Hi guys, it's Christina. This is our family budget. So today, gagawa ko ng aking fried rice. Ito lang yung fried rice na sobrang simple sa mga nagtitipid. This is the easiest way na gumawa ng fried rice na medyo ano. Ito yung fried rice na masasabi kong masarap siya. So, gusto kong ipakita sa inyo ngayon kung paano ko siya ginagawa. So, ito ay para sa aming hapunan. So, first, ipapakita ko muna sa inyo yung mga ingredients natin. So guys, eto lahat yung ingredients niya. So magsimula tayo dito. Kasi eto lang yung meron talaga ako. Sana kung may egg, but next, gagawa pa naman ako ng fried rice. So, ipapakita ko din sa inyo yung ibang version ng fried rice. So, eto lang yung meron talaga ako. Dalawa tong ham na kinat ko na maliliit. At saka, eto yung aking mga ilalagay para sure ako makakain talaga nila yung gulay. So, eto yung malunggay. Tapos, lalagyan ko din siya ng pinansitan, cabbage to, at saka repolyo. Ano rin, cabbage, repolyo. Beans, Baguio beans, at saka, carrots. At saka, eto din, gagamit tayo ng asin. Ito optional lang naman to, pero masarap talaga pag may oyster sauce. Pwede rin namang wala, salt lang and soy sauce, pwede na rin. But ito, kasi meron ako, so gagamitan ko siya ng oyster sauce. And also, toyo, soy sauce, tawag dito, onion, sibuyas, onion, sibuyas, garlic. Ano ba yun? Nagkakamali-mali na ako. Tapos ito, this is spring onions. Ayan, kinat ko na siya. Inilagay ko lang sa refrigerator. Tapos ito, syempre, ang ating rice na may kasamang rice ka na kaninang tanghali. So, inihalo ko na lang siya dyan. So, yan lang lahat guys. Yan kasimple. Tapos, magsimula na tayo. Sabay na natin siya dyan para mag-flavor siya. So, eto guys, eto yung ating ham. Hindi naman siya yung mga mahal na ham. Eto yung ham na nasa palengke na 20 pesos, yung 6 pieces, yung isang pack. 6 pieces yung laman niya. So, ever yung ginagamit yung talaga siya masyadong malasa. Pero gusto ko lang may nakakain na talaga yung mama ko na yun. Pero egg is better. Mas maganda yung egg. Talaga yung health informed ng family ko. Kaya lalagyan ko siya ng gulay. Because malunggay is a super food. So, ayan siya.
So, next guys, etong ating rice. Ayan siya. So, ilalagay na natin. So, eto na yung ating rice. Ihahalo lang muna natin. Tapos natin lagyan ng toyo. So, sunod is yung toyo natin. So, tansya-tansyahin nyo lang. Siguro kung mama ka, kung mami ka, alam mo na siguro kung paano maglagay ng toyo, diba? Kung gaano kadami. So, ihahalo ko lang muna to. Tapos, yung ating oyster sauce. So, this is optional, ha? Mga mamis. So, konting-konti lang naman yung inilalagay ko. So, ayan siya. Naglagay na rin ako ng konting salt. Tapos, yung ating spring onions, ilalagay ko na rin. So, tansyahin nyo na lang kung gaano kadami yung ilalagay nyo. And then, ihahalo na natin. So, after ko siyang mahalo, eto na siya. Ayan, yung itsura niya. Haluin nyo lang ng haluin hanggang sa mamix talaga siya lahat. And so, yun lang siya. Yun lang siya kadali. Tapos, ang gagawin nyo lang is hindi ko na inaano yung measurement kasi tinatansya-tansya ko lang naman. So, depende na sa iyo yun kung dadagdagan nyo siya ng asin, toyo. But the main ingredient, the main na pampalasa talaga is yung toyo at saka yung salt. So, yun. So, naman siya kasimple. Mas masarap sana kung meron siyang egg. But since wala akong egg, naubusan ako ng egg. So, yan lang yun talaga yung meron ako sa refrigerator. As in, yan lang talaga. So, yan lang yung pinagkasya ko. So, ganun siya kasimple. So, next time, ipapakita ko sa inyo yung ibang version ko ng fried rice. So, eto ngayon, eto yung aming hapunan. So, makakatipid ka talaga kasi wala tong chicken or anuman. Just rice at saka yung ibang mga sangkap. So, ayun lang siya mga mommy. So, I hope you guys enjoy. And please don't forget to subscribe and see you in my next video. Kasi, ang dami ko ng, pawis. Bye-bye!